Sa kusina, kaibahan ang sa indong paborito, uunpa kay do. Bert de los Martires, alkalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Toramax, asin iba pa. Alkalde sa kusina, kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alkalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Sumayaw, kayo ba sanim lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot. Labi na kong tsa-tsa at tukar, bitay mingit kagad. Kaupay mo sumayaw, kayo ba'y sanin lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot. Labi na kong tsa-tsa at tukar, di tayo ningit agad. Mayaon pa lingi-lingi, mayaon pa uroy-uroy, nganyaon pa liad-liad, ng patuwad-tuwad. Halapi kahipirahi tsatsay, kay bangin sa buwas waray nagudin ini. Salit-saling abuti bagudim siki, bisan pa maibasim bulong sinsini. Halapi kahipirahi tsatsay, ikibuting bubut ngan tuda-tudahi, kay basi garahanan padis mo pirmi, sumayas ang puwerte. Oh yeah! Oh yeah! Kabukay mo sumayaw, kayo ba sanim lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot. Labi na kong tsa-tsa at tukar, di tayo mingit agad. Kaupay mo sumayaw, kayo ba sanin lawas? Labi ko na talibong, may pakido-kido kapagad. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamot. Labi na kong tsa-tsa at tukar, di tayo mingit agad. Mayaon pa lingi-lingi, nganyaon pa uroy-uroy, may pagad kaliad-liad, ng patuwad-tuwad. Hala, di kahipirahi tsatsay, kay bangin sa buwas wara nagudin nini. Salit-saling abuti bagudim siki, bisan pa maibasim bulong sinsini. Hala, di kahipirahi tsatsay, ikimbuting bubukan tuda-tudahi, kay basi garahanan padis mo pirmi, sumayas ang puwerte. Bueno, iyan ang satuyang pambunga na bilang sa alkalde sa kusina ngunyan pong aldawgitani na Martes. Ako si Bert de los Martires. Ang satuyang nadangog itong Pikahi Birahi, kantang tsaktsakan mga Bisaya sa YouTube baga ang tugtog na yan. May mga nagbabarailing taga-baryo na makonsuelo pag nagbabayli. Aram mo, igwang sinasabi ang mga foreigners sa satuyang mga Pilipino. Sabi nga ni igwa kong amiga, professor po sa UNC kang 60s. Tugang siya kay itong aktor na si Fred Galang.
Siya si Ma'am na Linda Galang Oaklander. FB friends ko siya, pero dating teacher sa UNC, kaya itong mga taon 60s. Tagarong pag 71 or 72, nagpa-Amerika na siya. Although tubong Ligaspi siya, minsan nag-post sa Facebook. Itong, kung tandaan nindo kay itong may Yolanda, ay bako garong Yolanda, may makusugo na bagyo sa Pilipinas, na bantugan sa kinaba na gulpian binaha. Gulpian na may mga nagkagaranan. Pagkatapos, duman sa retrato sa Facebook, igwaning baklang nagsuulot sa sirena, nag-make-up, nakasakay-sakay sa barsa, sa baha na lugar na ang tubig sa mga harong, haros pa sa na pabintana na. Itong problemado ang mga tao dahil binaha, garo duman sa Manila. Pagkatapos nagsurulot ning sa sirena, nagpapartaw-pataw, sige ang ngirisi. Ang mga taong binarha duman sa bintana, nag-uurumpak nangingirisi. Pagkatapos pinag-post niya sa Facebook, sabi niya ni Ma'am Linda Galang Oaklander, nag-post siya dahil nasa Amerika siya nag-start na duman siya siguro mga 60 years na siya duman. Pig-post niya, pigmalaki niya ang lahing Pilipino. Pero ipinaili niya sa mga Amerikano na look ngaya. In the Philippines ngaya, depression is not in their vocabulary. Mayo po sa utak, mayo sa vocabulary ang kamunduan. Binagyo na, binaana, nakingiririt pa. Samantalang kung natatandaan nindo itong Katrina, Hurricane Katrina, tuminama sa New Orleans. Hindi kulang baray tayan. 1,000 ang nagalanduman. Dahil binaha ang intero New Orleans. Saan ang mga bubungan ka mga harong. Si mga tao, pigdago sa mga evacuation center, nagkaroon mga Coliseum. Palibasan, medyo naabala lang si pagpadara ng tabang siguro pagkakaan. Igwa na pong nagwawalang may badil, garo mambabadil na. Ang apoda kayan, grabe ang depression, grabe ang problema. Na kadikit lang na problema, nang gagarda na, nagmamashinggan ang ibang Amerikano. Samantalang sa Pilipinas, binagyo na, binaha naman ang pagkakaan, nagsusurulot pang sa bakla, sige pang fashion show, sige pang pangirit. Sabi kan mga foreigner, ano yung mga Pilipino ta ngiriton? Kung hindi ang problema. O, yan ang nailing ko dumas sa kantang itong Birahe. Ang mga nagbabailik yan, mga garo sa fuera, na matitibay magbailing satsa, pagkatapos ang view, hundreds of thousand, tanaugma ang mga paradalan, nag-ugma na nga ka mga buhay ng Pilipino. Barayli sa ng barayli, nakangirisi, yan, maugmaon ang mga Pilipino. Siguro sa mga oras na yun, mag-alas 11 na, siguro niya ako luto na, nakangiririt na. Apula nang si inay mo, si tay mo, makarakana kita ning tabagwang, naigwaning pako, mangiririt na. Pagkatas makarakan, mairistoryahan, dumambang sa arukani, igwang yan ning community pantry, nagsurusuan niya, ngiririt na naman. Yan ang magayon nun, lalong-lalo na pag nagpapangurudto ka mo, kay ba ng mga members kang pamilya, ngiririt sana ngiririt, garo niya kung din problema sana ang mga Pilipino. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿Tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Ten en cuenta lo que te digo.
te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿No tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Tú ten en cuenta lo que te digo. Con tus detalles me estás cansando. Si lo prefieres, con el destino. Lo he hecho todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo. Tus lindos ojos verdes, todo. El fuego de tu cuerpo, todo. Junto con tu sonrisa, todo. Últimamente, no tienes tiempo. No estés pensando. Ten en cuenta. Lo he hecho todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo. Tus lindos ojos verdes, todo. Todos los recuerdos, todo. Los bellos momentos, todo. Tus lindos ojos verdes, todo. El fuego de tu cuerpo, todo. Junto con tu sonrisa, todo. Todos los recuerdos, todo. May nagapot sa Kuya Digdi, taga San Isidro, Iriga City. Malinaw pa lang kami dyan sa San Isidro. At least aram mo pa lang sa kuya yung cellphone number. Pero sa din nag-aram kang sa kuya yung cellphone number, ang number ko, ang number sa alkalde sa kusina, 0919-431-5528. 0919-431-5528. Mag-text mo tamaray man lamang tong garo na babaritaan man lamang nindo ako kan sa indong mga istorya sa indong harong. Mga lugar na dahil pa naabot. At least, araw kaning San Isidro Iriga, ulo aram ko yan. Ito yan may dakulang national high school. Pagkatapos sa wala, kung pasiring kang Iriga, sa wala, igwang dakula o nakalye, yan ang San Isidro, palaog yan. Kumusta na dyan mga pamilya Barameda. Igwa ako ning amiga ka ito dyan na si Lita Barameda. Kumusta na lang dyan si Lita Barameda. Kaibanan mi kayo sa family Cecilio. Ay kaibanan mi ang kato ni Tes na moral de Tes moral de lingkol sa apelyido niya ngunyan ay taga dyan sa Lerma. Tes, kumusta ka lang dyan? Bareda. Agum ni Henry Bareda. Igwa kita ka itong amiga sa family Cecilio. Digdi sa may kanto, ining ang family Cecilio po, karon yan, arong yan na dakula. Na yung kinamumugtakan ko niyang kinibagang garo may sakat kadlagan, kataid kang Central Bank, sa tubangan kang Ramayda. Igwa kami katong opisina sa ibaba kayan, ay ang family Cecilio, kaaramiga mi. Igwa kaming amiga katong taga San Isidro, Iriga, si Lita Barameda, kumusta na lang siya. Igwa man nagapot sa tuya dyan, tagadigdi po nga ako sa San Isidro, Iriga. Malinaw ka mo digdi Papa Bert, ako si SP. Ang sabi po ni Mamay Mirna, haputong kada kung anong maray na panira sa kamirindalan, pag-aro kaning garuda impyerno ang alunga ang kang panahon. Pig sabi bagyan kang pag-asa, ining mga maabot na daw, although medyo malumlum ang kalangitan, makakamating kamuning grabing humidity. Alungaang, yan humidity na, yun na gano'n ang pinakamakanos na panahon. Ang alungaang, araw mo ang pinakamagin na panahon, iyan sabi nga na ikiyan ang amihan. Na maski may init, pero ang huy panduros malipot. Garo kayaon sa California, garo ka na sa Amerika. Pero ang alungaang,
kayab digdi, kayab duman. O, anong yung maray na panira kayan? Ang maray na panira magiraragyan, ito mainit, yung mga sinabawan na yan na ako yan. Lalong-lalo na ang sinabawan na ginuygoy, ito bagang ubos ning natong, naigwan ning dinailan sa kasili, ay purting marayan. O, ito mainit manggiraray. Kundi paksiw ning pata, paksiw ning pata nin urig, na pata baga, iba man ang lamang kayan sa kaantaba ay managum na marayan. Kaaganan nindo ning lubas. Tadyan sa Iriga, kadakol dyan ning lubas O, kumusta na lang po ang mga taga dyan sa Iriga? I took a little trip to my hometown. I only stopped just to look around. And as I walked along the thoroughfare, there was music playing everywhere. The music came from within my heart. How did it happen? How did it start? I only know that I fell in love. I guess the answer lies up above. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. I hear a birdie up in a tree. I hear him sing this melody, and so he sings, yeah, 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 Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. And every evening when the sun goes down, I'm with my love in my home. May nag-text sa tuya digdi, Sir Bert, good morning. Pakiplay kan It Hurts to Say Goodbye. Ngunya na po mga oras na ini. Mantang kami nagpapangudto. At kung nadadawag ko kaya ang kantang ini, nagigirundumang ko ang history kan World War II. Muchos gracias. Ako si Frankie kan Concepcion Grande. Ara mo kaya ning kantang It Hurts to Say Goodbye. Ang nagkanta ka ni para kanta kang Britanya, maging kan Amerika, kang World War II, na kinakanta niya mga soldados na mapasirin sa gera na hinahagad niya ang kapangakuan na please come back. Nabot sabiyon, maging buhay ka mo sa paggyera nindo, pag magbalik ka mo sa pamilya na kamubuhay. And so I sing. Ang nagkanta kang si Vera Lynn, nagpasikat kang kantang It Hurts to Say Goodbye. Take me in your arms and hold me tight. Tell me that your love is mine tonight. Say that everything will turn out right. It hurts to say goodbye. Let me know the thrill of your embrace, memories that time cannot erase, while I kiss the teardrops from your face. It hurts to say goodbye. Wherever you are, you will always be near to me. Wherever I go, you'll be here in my heart till the sun comes
sky of blue again. Till I'm back with you, my love. Till then, it hurts to say goodbye. Wherever you are, you will always be near to me. Wherever I go, you'll be here in my heart till the sun comes shining through again, till we see a sky of blue again, till I'm back with you, my love. Till then, it hurts to say goodbye. Till I'm back with you, my love. It hurts to say goodbye. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung kang magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mabiopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749-613. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading.
lugar. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet, Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. At sa tuyang oras ko niyan, 9 minutes, makagi po ang alas 11. At dyan kang Cabral Bicolandia Supermart. Hatun man yan kang DMSQ. Sirmaan kang Orinal Master Square. Hatun man kan Sibros, ang CBS Quick Save. CBS Convenience Store, kang sirmaan CBS Express. Asin man kang Stabilo Lending Corporation. Sa mga nag-tiksatuya, marinaaga Papa Bert, arual daw po kami nagdadango sa imo sa armored car. Ito bagang darahan ni mga kwartakan bangko na pag iyan nagdadalagan, nasa inutan mo siya, di kang gay magpara pupurbar mag-overtake. Tego po siya ni inapod na dipisil sa vision. Tara mo yung paratos. Dahil nahiling sa salming lang sila nagiling, kaya discar nga is kaya nga medyo may problema sa vision dahil sinda armored vehicle kan mga bangko na nag-aakot nin kwarta na palibot ning batbat. Ayan pa na nagantabi sa tuya bang nagbibiyay kami Armtech 6540 STEV. Ang plaka niya, ang nakulunad iyo si Rodel Pakleta, saka ang tiller mi po na si Sir Alvin. Dahil mo sinabi ko anong bangko, basta siguro connected sila sa sarong bangko. Sila ang si Sir Alvin nga sa muyang teller. Dulutan mo kami ning sunatan ni Jose Feliciano, Once There Was Love. Saka kumusta daan mga taga-Hubo, Minalabak. Siguro nag-text sa tuya, taga dyan sa Hubo, Minalabak. Pero incidentally, may nag-text man sa kuya na taga-Hubo, Minalabak. Siya si Manny Zamora. Sabi niya, laging nakantabay si Manny Zamora ng Hubo, Minalabak. Ang kabistumi dyan sa Hubo, Minalabak na neighbor mingon yan, ang familya ni, ay lingaw ko sa apelyido ay. Ano mo, nakagong sa Flores. Taga dyan, taga-Hubo, Minalabak siya. Lingaw ko si pangaran ni neighbor me, Kandaraga pa siya. Taga dyan sa Hubo, Minalabak. Ang Hubo, Minalabak, kuyan yan ay, kundi ko napapasala sa inutan yan kang Antipulo, Minalabak. Ito yan, garo, may pawala yan, may patuo. Ang patuo, pasiring na duman sa Linggugon, Minalabak, saka sa Bagulataw. Medyo pabukid na yan na Hubo, saka magulay dyan, Kada ako mga gulay yun dyan. Sa iba pang nag-text, good morning, Mr. Bert de los Martires. Digdi po kami sa La Purisima, Tinambak. Luto po ako ng gulay na kalabasang pula, masupugon po. Ay, masapugon. Masapug, yan. Bakong makasupug. Pampira. Naglain naman pati itong nagugulay kaning kalabasa. Itatara mo sa radyo. Papa Bert, nagluluto ako ng gulay na makasupog. Kalabasa po. Ang unta makasupog. Tano sa pobriyan. Ang gustong sabihin pala, masapog. Tanagraut naman na, anong pigluluto mo, Bert? Ay, nagluluto ako niyang kuyan, balatong, ginisa, makasupog. Ay, okay dahil, nagluluto ako niyan ng kamutil, mirindalan mi, makasupog. Ay, bako makasupog? Masapog. Yan. Masapugong po ang kalabasang pula, na nagpupulot-pulot pati na pati ning prito sa kuning tabangungong matataba. Ay yung ako ang tabangungong masiram kayan itong pigpapaksiw paksiw sa kuyan may kadikit na bakong paksiw na ito matubigon kung igaro lang pigisa-gisa kaya lang inapon na paksiw na iguaning suka. Kumusta lang po ang makuapo mo si Pablo kaklase kaya yan kan aki ko dyan sa parokyal kan elementary po Jose Daniel Parde, bistado po ini ni Pablo. Nag-aantabing ko niya si Nonoy, si Pabski, si Pablo.
ang samuyang baby boy. Ay, sultirito na palan. Abo na nga ning magpapahadok ki Papa Bertay. Nya ko nonoy makis daw ko. Ay, abo na. Pag anaki pala medyo nagtataga teenager na nagsusultirito na, abo nang paradok. Maski ako man ka ito, kang ako nagsusultiro na, itong mga tiyaong kong mga tugang kang ama ako sa ama may mga half sister siya. Nang ugali magpararadok, ay palibasa ako kan tumataba-taba, saka malinig-linig, ta kami daang mga akip, mga matataba. Pag nailing miyan, kukururaho na. Nailing kami sa tinampo, kukururaho na, nagdadaralagan. Sabi ko, yarao na naman niya ako niyo, baribadong ko na niya ay. Ito mga tiyaong ko, una mo katugaro mga aswang, naman ka mga tiyaong ko man ito, mga matataba na darhula, nabirang maghurugay kang buhok. Mga tugang kang ama ako kadto na padangat ko man, kailan garo niya ako mga aswang ang hitsura kani. Bangan niya ako an de los Martires na bantog man na guru gwapo, medyo magayon-gayon man. Ini niya ako mga tiyaong ko garo mga hasbo, una mo mga aswang. Ito man kaya garo palibasan, yaraw salamat sa lagan harong, di sanay ka magparahurugay. Ay ang mga bukad to, mga medyo makurasil na itong wararakay. Madaralaga niya, pag nailing na kami nagarala ko sa tinampo, taiba man ang harumi, mataragbang na yun sa bintana, tagbang digdi, tagbang duman, daralagan yan, burukang kang napati ang palda kayan, takalakol yan, pirang magturog ang pamilya ka na ako kalakol. Sabi ko, Diyos ko, may nagdadaralaga ng mga kapre. Kakargaho na ko yan, haharadukan na kami. Sige nang hiwi ko kayan, ako katubo, pagparhadukan, ay sa katakyuton, birilog, ay dua kaming magtugang na mataba, si babae, itong nasa Germany. Pareho kami katumataba, ito maputiun. Kakaragaw na kami. Sige nang hibi ko kayan. Papa, mama, papa, mapuli na ko. May mga aswang nang nakapalibot sa ko. Sabi na kan ama ako, di mo man ngayon ipagparapudon aswang. Mga tugang kumambagayan. Paano niya ako kayan? Mga buhok, wararakay na. Di man lamang maghurugay-hugay niyo mga de los Martires na inay. Garo na niya ako mga asbo. Arukin ang nguso ko gato. Medyo malanit ang nguso ko kan ako aki pa. Palibasa niya ako, ang tuglo niya ako kan sa kuyang ina, pag magilig niya sa tinampo, pirming magayon ang bulos, malinig, maghugay. Iniman niya ako mga tugang ka na, ama ako garo ng mga aswang magani. Wararakay ang mga buhok. We call these songs the oldies but the goodies. Now if you remember any of them, go ahead and let us know. Okay? Oh, Carol, I am but a fool. Darling, I love you, though you treat me cruel. You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. You ready? Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me, don't ever leave me. Say you'll never go. I will always want you for my sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Johnny is a joker, he's a bird, a very funny joker, he's a bird. But when he chokes my honey, he's a dog. His joking ain't so funny, what a dog. Johnny is a joker that's trying to steal my baby, he's a bird dog. Johnny sings a love song like a bird. He sings the sweetest love song ever heard. But when he sings to my gal, what a howl. To me he's just a wolf dog on the prowl. Johnny wants to fly away and puppy love my baby, he's a bird dog. Hey bird dog, get away from my quail. Hey bird dog, you're on the wrong trail. Bird dog, you better leave my lovely dove alone. Hey
Johnny kissed the teacher. He's a bird. He tiptoed up to reach her. He's a bird. Well, he's a teacher's pet now. He's a dog. What he wants he can get now. What a dog. He even made the teacher let him sit next to my baby. He's a bird dog. Hey, bird dog, get away from my quail. Hey, bird dog, you're on the wrong trail. Bird dog, you better leave my lovely dove alone. Hey, bird dog, get away from my chick. Hey, bird dog, you better get away quick. Bird dog, you better find a chicken little of your own. He's a bird. Itong nag-text sa tuya na itong may armored vehicle palantukan na security bank. Ang security bank sa Naga, kalinya kang Emily Cheter, ano? Garo dyan daw naging garo teller o empleyada kay tuan sa kuyang classmate na amiga ko maray, si former Cynthia Perez na nag-retire naman ngunyan, taga Lagunoy. Yan, magayon ang bangko kan security bank. Diyan sa may pasiko na sa Panganiban. Diyan pala sa San Antonio, Pili, sa kuyang kumustaon, tayaon diyan ang samuyang mekaniko na si Jerry Maniquez. Nag-re-repair siya kan auto ni Boy Kimlat. Yan pa parang tabay tapanan si Boy Kimlat. Kaya kung nagtabay si Boy Kimlat, aram mo nag-istorya sa kuya si Jerry. Alam mo anya yung may-ari nung pinag-repair kong car na Vanette. Napakabait niya. Kaya kung nagantabay ka Boy Kimlat, sabi ni Jerry, ikada mabuuton kada ang tao. Di sabi ko mang ki Jerry, niya ako pag-aro kaya na mabuot, di pirming masiram ang pangudtuan nindo kayan. Ay oo niya, masarap yan. Kaya bala ka na Boy Kimlat na kaya Jerry, yan si Jerry mabuot yan. In fact, pinagtabangan ako kayan, nag-discarga si battery kan jeep ko. Kasulma, nagdiskarga nagpakarga kami sa Bayawas. Si Jerry ang nagtanggal, saka nagtakod. Kaya salamat man sa imo Jerry, sa tabang mo. Ayan, Jerry Maniquez, matibay na mekaniko. Actually, mechanic driver siya ni Ronron Enon. Sila ang pirmi magkaibanan, kundi simple ko man lang siya para mag-repair kan sa muyang auto. Ay magayon, maray magtrabaho si Jerry Maniquez. Yun po yan ay tubagang halimbawa. Maray itong may kabisto kang mekaniko, kung nagda-drive ka baga narautan ka sa highway, ititext mo lang siya, may motor, dalagan yan. Ayudaan ka para paandaro ng motor, makali ka dyan sa standby mo sa highway, kisama kang iwawalat mo dyan ang auto. Kaya mas magayon itong sa cellphone mo, igwa ka ng kabistong mekaniko, na pag nagka-problema ka, baga nag-andar, ititext mo lang. Ang kagayon ng ugali ka ni Jerry Maniquez, siya, minamotor tulos, aram niyang may problema ka. May problema niya siya na siraan daw sa ganitong lugar. Dudo man ang kanya, daralakin ang mga gamit niya, mga pang first aid kang pang-irahe kan na auto. Iirahe yun na yung papandar. Yan nga ni ang problema nga ni, alibaw, dahil nga nag-andar nita, basta na lang yung nagpundo. Matibay yan, mataram yan. Akong bala, mapapandar ko nga yan. Maski dahil niya paaram ang problema, mapapandar ko nga yan. Grabing maray ang pagtubod, hay. Diyan pala sa tindahan ni Kuya, ni Virgie na Medrano, pareho man niya ni Raul na Villamor, igwaning kitchenette, digdi si Raul sa may Macmariano Village, nagsisiram na kanluto. Diyan naman sa may Ateneo Gate, sa likuran na gate, igwa dyan sa dit na karihan, ay gusto kong umawon liban sa masiram ang sendong luto dyan, ang beef steak, saka yan mga sinabawan na baka, pinapalumoy sa pagining pressure cooker. Nagbakal ako ka sa baguning empanada, na di ko pigintindi. Ano man niya ko yung empanadang iyan, mga pira-pira lang, 8-10, nadakulang pakapatos, napapatosan patining malinig na papel. Ayan nga, pinapakiwalat lang sa muning kaya itong nagluluto na, siyempre, mayo mas yung tindahan, ipinapakikag na lang yung digdi, mabakal man. Ay ako po, medyo pirming raya ako sa empanada. Ako buo ko ng kakano na malanahon. Ang empanada kaya, pag nagkagat ka, kadaklan sa nakakakan kong empanada, pag nagkagat ka, lamu-lamu ang nguso mo ng mantika, ano naman malanahon. Di magrabin ang sa imong collateral sa bangko. Kolesterol.
Ay, kaya sabi ko, di niya ako kumabakal kayan. Ay, nagtesting ako ngunyan. Ta sabi ko, abot na ko digding 12:30. Isnakan. So bago, kinagat ko. Pagkagat na ako, masiram, ikadua, pinagdi-decipher ko. Pinaghiling ko ang laog, kung anong laog. Garo siya daing mantika. Sabi ko, ining nagluto kaniyo tatao. Abo, day garo abo kanyang makaganan ng kolesterol. Mayo kung namamati na nanamit na mantika. Ngunyan, mahiribog ang katinapayan niya. Yung bagang patos niya, garo tinapay. Na ang namit, ang texture, ang namit, pag kinagat mo, nagawig sa muffin. Aram niyo yung tinapay na muffin? Na masiramon. Sa Kenny Rogers garo yan. Arog kahawig kayan ang namit. Pagkatapos ang laog, dakul sa naning igwaning carrots na pinalumoy, saka mga patatas. Mayo ning mga karning kung ano yan, naglilikay ka sa karne, sa kantidad lang na 15 pesos. Niya ako, sabi ko Maki, nagluto kayo, umawon mo. Sabihin mo, inuumaw kang alkalde sa kusina ta. Concern siya sa nagkakakan. Nalay niya kakagananing mantika ang sa imong bituka. Masiramay, 15 pesos lang. Dangugunta ang agrangay ni Jose Feliciano. Once there was a love deeper than any ocean. Once there was a love filled with such devotion. It was yours and mine to hold and cherish and to keep for a lifetime. Then you went away on that lonely day. Once there was a love. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so all alone, wondering where I've gone wrong. Once there was a love that will never come again, so let's not pretend. Once there was a love, but that was long ago. Now I don't know how I can go on. Somehow I feel so all alone, wondering where I've gone wrong. Once there was a love that will never come again, so let's not pretend. Once there was a love, but that was long ago. Sabi kan iba pang nag-text sa puerti po, si Pambungad mong sunata, intirong kauruka ng mga tambay sa tungod ko, pati si Aling Eva, puertian ulan to, si ex-kagawad ugok, kang bagakay tinambak. Ang bagakay tinambak, ikaduang barangay, pagali sa Calabanga. Tang primerong ang barangay kan tinambak from Calabanga, iyo an Tigman, sunod an bagakay.
Estelita Camba, good morning. Nagantabi siya. Good day, sir. Congratulations to my apo. CJ Tesorero Abilay from Lola Azon. Magayon na tudo-tudo na timing chatya ang my name is mentioned Corazon. Ayan. Mahilig siya mag-bailing kuyan. Ayan, ballroom. Good morning, Papa Bert. Pakigreet man tabi ka sa kuyang makwapo na si Daniel Jex Alberto Paz. Nag-celebrate na sa iyong ika-5 kumpleanyo niyan from Lolo Danny Paz of Binanuanan, Pili. Patugtugaman ang kanta ni Matt Monroe na Two People. Hanapon din sa Chan. Di man nagsabi ang pangaran, magsabi ka daw kan pangaran mo, tangay maraman tamang kung saan hali, basta paborito niya ang kanta ni Matt Monroe na Two People. Ang Two People na kanta, kuya niyan, hali yan, theme song yan sa pelikulang Madison Bridges ng bida si Clint Eastwood saka si Meryl Streep. Sa tiyan na napunta yun, ang kantang Two People. Inutunta na mo ng kanta ni George Baker, I've Been Away Too Long.
Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay laging nalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako makatayo, makaupo. Siguro po kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po sa Sir Dix agad po ng Rise Coffee. 4 taon na po lang po, naranasan po agad po. Na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rise Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Kayo po, hindi niyo po sa Malinaw, sa Libbanan. Ako po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Oras niya doon yan, 44, makagi po ang alas 11. Pag alas 12, kita manggiraray magiribanan para mas bareta sa pang alas 12
mga latest news, mga developmental news. Antabayanan po yan sa tiyan, kay Banan po sa inyong lingkod. Si Tess pala nag-message sa tuya, Tess Gomez Gallardo, greet mo si Celi Arcilia, advance happy birthday, sa aga na po yan, ang sa kuyang best friend. Ang Arabella Pilapil na yaon sa Hiwakloy, Goa, nag-antabay. Kumusta lang sa amiga kong si Tess Gomez Gallardo. Diyan sa, taga dyan siya sa kuyan ay sa Ria, Kamaligan. Ginisang ampalaya and adobo sa asin ang panirangunyan ni Cyril Avila Alejandria. Pigapos niya ang retrato sa milyonaryong kakano niya. Igaro masiramon, pati ang preparation. Aram mo baga, pag kita nagkakakan bako lang po si luto, importante ang preparation. Ito bagang kinaag mo man sa maray na plato, kinaag mo sa lamesang may mantil man lamang, maging paka-arrange bako itong suruknungan na si maluto, yaon naman sa kanto, si panira na sa tahaw, si tubig na sa tahaw, si sarupang panira na sa tukawan. Garo niya akong mga kuya niya, mga sa gerilyang sistema. Ito baga ang preparation man lang kang kakanon magayon. Yan baga nga ni mga French, mga European, mga American, mga chef, pag nagigibo sila ng kakanon, yan garo panira o tabira man sila magmaluto. Matapos ikag itong mga karne o itong sira na pig-asal o may mga mayonnaise. Napukit niya ng mga dahon-dahon, pigwawarak sa ibabaw na huna mo. Actualmente, pasali naman lang iyan. Pero araw kaya mga preparation ninda. Sa kakanon pati ni Cyril, igwa pa ning baak ng pakwan. Ayan, usong niya ang pakwan. Araw ang pakwan niya na matibay, ang pakwan na hali dyan sa Magaraw. Bantugan na marayan na pinakamasiram. Ang pakwan o kamusta mga taga Magaraw, yan mga karigsa, mga papundado na yan. Ipagmalaki nindo ang sinong pakwan. Bistado sa Pilipinas ang pakwan Magaraw na mahamis. Daugan ibang pakwan. Ay kan nakagimangal daw, nakaresibi na kami ni mga report card hali sa Naga Parochial School citing ang duaming apo na nakakiba naman po dumas sa mga achievers. Kada akong 5 achievers, kada kala siguro niya ako ng mga estudyante sa online. Maray ang performance, si dua kong apo, itong saro grade 1, si Ethan Joseph, ang grade 2 si Carmelo Joseph, ay parehong pinag-cite kang Naga Parochial School na achiever sa klase sa pagining online. Ngunyan na pinag-attribute mi man yan sa mariman na tukdo kan mga teachers, maski nga ni distance learning ang ginagamit ngunyan. Salamat sa indo sa mga maestra dyan sa Naga Parochial School. Salamat. And lalong-lalo na dumasa nag-tutor. Hindi kayang palibasa ngunyan baga distance learning. Tinawanan mi pa niya tutorial class ang sa mga apo. Ang nagtukdo kayan si Juliet Padua de Vela. Teacher yan sa Naga Parochial School. Although garo pirang simana na lang bago matapos ang klase, siya po nagpundo na masibot na sila sa Naga Parochial School. Pero Juliet Padua de Vela, salamat na lang sa pagtukdo mo, nakadagdag ning dunong sa samuyang mga apo. Lalong-lalo naman si Julie. Ini si Julie Balmeo Palumanya na maray si pagtukdo na pigiling ko talaga niya akong mga apo may makakanood. Inipating do aming apo, malarga na po sa May 23, pasiring sa United Arab Emirates. Tama iba na sa mga parents ninda, dumana ma-eskwela. Kaya nag-eskwela lang ning 2 taon digdi sa Naga Parochial School. Ngunyan ilalaban sila dumana ma-eskwela sa United Arab Emirates. Kaya medyo makapungaw man na dumana. Although maugmamang kami, takaiba na ninda sila mommy and daddy. Kaya salamat lumang kay Julie, kay Juliet Padua de Vela, sirman kay Julie Balmeo Palumanya, na nag-aki na palan kang Mayo, kuyan, kang Mayo 2. Congratulations. May baby na, no? Nag-aki na palan sila. Kaya congratulations na lang sa indo dyan sa Dinaga, Kanaman.
Si Matt Monroe sa sunatang Two People na pinagagadnikan sa tuyang parantabay. Halian sa pelikulang Bridges of Madison Bridges. Does a child forget when he has a birthday? Does a rose forget when it's spring? Could you forget to follow me? Could I think of things to say to please you? And would you want me to? Two people laughing in the sun, two people with somewhere to run, two people were so much in love. Today there's only one. Two people with a hope so high, no one has loved as you and I. Could I forget the love we've known because of one goodbye? Does a star forget when daytime is over? Does a bird forget how to sing? Do clowns forget to make you smile? Well, there's no chance that I'll forget you, not for a tear or two. Sun, two people with somewhere to run, two people were so much in love. Today there's only one. Two people with a hope so high, no one has loved as you and I. Could I forget the love we know because of one goodbye? Hard to find music library. I'm a lonely stranger in the crowd. No one knows me, no one but I. You're talking loud while your eyes are bright. Someone else is at your side. I'm sitting alone beside an empty chair. I can feel that loneliness will come after tears. Silently I'm crying, silently I'm sighing, 'cause never did I see your eyes on me. Now is the time for me to walk away, while they're having fun and I'm in pain. Words wouldn't come out, it hurts so much inside. I'm a stranger in the crowd. I'm walking alone, alone a lonely road. The loneliness I'm carrying is hard to unload.
Though I can stay, I'll be a crowd just the same. I'm sitting alone beside an empty chair. I can feel that loneliness will come up the tears. Silently I'm crying, silently I'm sighing, 'cause never did I see your eyes in me. Nagantabay man pala sa tuya si Nick Alamer kan Sabang Naga City. Sirman dyan sa Shara Store sa Igualdad. Na nagantabay man sa tuya. Papa Bert, maugmang pagantabay sa mga kabarangay ko. Digdi sa Grande. Sa Binanuanan Grande, Calabanga. Patugtugon mo man ning sunatang makabagbag damdamin. Sabi ni Miss M. Good afternoon, good morning Papa Bert. May yapot lang po ako kung kumusta naman si Attorney Celso Baguio, itong station manager mo kaito sa RN. Nagirumduman ko lang kaya siya bang nagpiprito sa kuning dakulang labaso na tilapia. Sabi ni Rocky Boy Tindi from Kamaligan. Kariretire niya palang judge duman sa Gapan, Nueva Ecija. And igo sining harong sa Quezon City. Sa kagaro igwa pa siyang property sa Nueva Ecija. In fact, inimbita rami siyang magbalik sa radyo kaya lang pinag-isipan ni Judge sa Celso Baguio. Dahil igwa pa lang siya ning bupete, yan opisinang may igo siya ng mga abogado. Saka nagtiteach pa lang siya ng law sa sarong university. Pero gusto niya dang magbalik sa radyo. Sana ay pangagitang magbalik siya sa radyo dahil sarap po ito sa marhay na announcer. Maray mag-programa sa radyo itong si Judge Celso Baguio. Good morning, Papa Bert. Panira mingon yan. Lubi-lubing pinagusi sa samuyang natad. Aliyang kia AIDS kan Del Rosario City. Si Kap Mayit Abukar nagantabay man. Kumusta na sa imo dating Kapitana Mayit Abukar? Sunata man ni Cliff Richard for Ed Alminor. Avid listener mo ako sa programang Alkalde sa Kusina. Hali ang ki Ching. Sa Tiyambag alas 12, ano sa tuyang pagbabareta. Someone has made my life worth living. That's you. Someone has made it more worth giving. That's you. The stars will shine because you're mine, and they would disappear if you stop loving me. I fear when I am sad, somebody makes me smile. That's you. I feel that life is really
You hold me in your eyes, in your own special way. I wonder how you know the things I never say. I can't imagine life without you by my side. The power of your love is all I need tonight. I know there have been times that I have caused you pain. I turn them all around. If I could start again, there's something I must say. I know it's overdue. The sweetest thing I've known, or ever called my own, begins and ends with you. How I love you, how I love you. The softness of your lips, the color of your hair, the memory of your touch remains when you're not there. The echoes of your laughter when I'm feeling blue. The meaning of my life, it all begins with you. So come into my arms, lay down by my side. The moon is always there to keep our love alight. I've reached so very high for everything that's mine, and at the top is you. I want you for all time, the dream forever new. How I love you, how I love you. The softness of your lips, the color of your hair, the memory of your touch remains when you're not there. The echoes of your laughter when I'm feeling blue. The meaning of my life, it all begins with you. So come into my arms, lay down by my side. Moon is always there to keep our love alight. You know me like a book you've read 1,000 times. We know each other's hearts, we read each other's minds. This feeling's always new. How I love you, how I love you.
Okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jensen Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products. Last